Hi mga ka-BA! For today's episode, ituturo ko sa inyo kung paano ba tayo makakaiwas sa mga scam na client. Number one is kapag si client ay nanghihingi ng payment or nanghihingi siya ng pera sa'yo. Kasi doon pa lang magtataka ka na bakit kailangan mong magbigay? Ano yung babayaran mo? Para saan yung binayaran mo o yung binigay mong pera, 'di ba? So kaya ka nga naghahanap ng client is para mag-work sa kanya, in return sasahuran ka niya. Pero ito manghihingi siya. So, may mga kakilala ko na ganun, yung mga nagsisimula pa lang sa freelancing or virtual assistant na ganun, nakaka-encounter sila ng nanghihingi ng payment. So, pero hindi naman sinasabi kung para saan. So, doon, mag-iisip na talaga tayo, kaya mag-iingat tayo sa mga ganong klaseng client. Number 2, ask for upfront payment. Yes, as a virtual assistant or freelancer, pwede tayong mag-request kay client ng upfront payment. Ito yung unang bayad or paunang bayad bago ka magsimula magtrabaho sa kanila. So, pwedeng any amount, pwedeng half nung sasahurin mo. May mga ganong client na pumapayag. So, kapag ganon, yung isang client, talagang mapapaisip tayo na legit siya kasi nga, nagbigay na siya sa atin ng advance payment. Number 3 is weekly payment. During interview pa lang, tatanungin ka na agad ni client kung ano ba yung gusto mong sahod. Kung weekly ba, every 2 weeks, or monthly. So, may mga ganon. Usually, ganon yung mga client kayo tatanungin ako. Ngayon, kung bago ka pa lang kay client, syempre, hindi ka pa sigurado sa kanya. Lalo na kung nakuha mo lang siya sa Facebook groups, di ba? Or na-chat mo lang siya. Kumbaga, wala ka talagang kasiguraduhan unlike kapag kay Upwork, pwede kang doon ka talaga sasahod kay Upwork. So kung weekly ka naman sasahod kay client, at least kung mas scam ka man o hindi kanya bayaran, at least 1 week lang, 'di ba? Hindi ganoon kasakit, hindi ganoon kabigat kasi 1 week lang yung nalugi sa iyo. Ang mawawala lang naman sa iyo doon yung syempre napagod ka, yung internet mo, yun. Number 4, search or find their social media account. Yes, usually ito talaga yung ginagawa ko bago ako ma-interview or after ma-interview. So, titignan ko isa-isa, hahanapin ko yung account nila sa Facebook, sa Instagram, or sa LinkedIn. Kasi imposibleng isa sa mga yun na wala silang account. Lahat naman ng client ko na sinesearch ko sa mga Facebook or LinkedIn is nakikita ko naman sila. And then, pag sinearch mo kasi sila, makikita mo yung nature din ng business nila. So, before interview, at least meron ka ng idea kasi nakita mo yung nature ng business nila, marireview mo yun. Additional pa yun sa information na masasabi mo sa kanila during interview. So, mga ka-BA, dapat maging mapanuri tayo. Kung may nararamdaman tayo sa sarili natin na parang hindi ako sure kay client, parang may iba ako nararamdaman, may advice, isundin nyo rin yung nararamdaman nyo kasi minsan totoo din siya. Ngayon, kung talagang may scam tayo, siguro i-take na lang natin siya as parang lesson or parang natuto rin naman tayo kay client kasi malamang yung si client na yan may binigay yan sa ating task na nagbigay siya ng tools or website, kumbaga dagdag kaalaman na kumbaga kahit hindi tayo nabayaran, at least natuto pa rin naman tayo. Pero syempre mas maganda kung mababayaran tayo kasi syempre 'di ba nagpagod tayo diyan trabaho yung hanap natin hindi naman libre. Yun. So maging mapanuri lang tayo. Thank you mga ka-BA. Sana natulungan ko kayo kung paano maiwasan yung mga scam na yan, na mga client na yan. Thank you. Bye!